Good morning guys! Gising tayo ng maaga kanina dahil may dadating na package from Laguna. Yung pinagawa ko na ba yung, remember, ay parang hindi ko nasabi sa inyo, no? Nagpagawa ako doon nung last month pa yata. Tapos pinadala nila nung Monday or Martes. And dumating na siya ngayon, 5 days lang. So nandito na ulit, may paninda na ulit tayo. Ayan siya. JRS. Kaso ang mahal nung hulog. Dalawa pala kasi itong. Dalawa siya na ganyang kalaki. Ito pa sa baba. Puro bayong. Nasa 80 plus peraso yan. Napamahal tayo sa JRS. Nung nakaraan, nasa lang yung binayaran namin eh. 1,000 lang. Ngayon, 1,700 yung binayaran na dagdagan ng 700. Pero okay lang yan. Kasi, naman yung presyo nito natin. Hindi pa nga bayad eh, kay nanay. So, nanay ni Papa, hindi pa bayad. So, babayaran natin pag na-ibenta na to. Siya muna sabi ko kasi wag na muna ipadala kasi wala pa nga tayong pambayad doon sa shipping. Pero pinadala na ni nanay. Sila muna yung nagbayad. Nabuksan ko na guys and nalinis na natin. Yung ibabaw niya. Yung loob wala naman yung kasi naka-plastic naman siya. Cover siya ng plastic. So, ayun na siya. Yung maraming may order nito kaya marami akong pinagawa na yellow. Ay, kunti lang pala. Ilang piraso lang. 5 lang. 5 lang yung dilaw. Marami itong may order eh. Tapos yung gray marami din. Kaya marami din yung pinagawa ko na gray. Green, yung white marami din. So, ayan. Yung ating. Sa loob meron pa yung maliliit. Ayan sa loob. Mamaya natin ilalabas. Ayusin natin mamaya. Ito, hindi pa nabubuksan. Malalaki. Large sizes ito. Mga mixed color. Ito na yung ating large size. 35 pieces to. Malalaki. Nasa loob yung ibang design yan. Hindi ko pa nilabas. Maya-maya na. And ito yung ating small sizes. 30 pieces. Plus 16, 18 pieces na may iba-ibang design sa loob niya yung maliliit. Tapos yung medium tsaka small yung nasa loob niyan. So lahat-lahat yan 84 pieces. Bagong paninda natin. May supply na ulit tayo. Meron tayo ditong pang spray. Yung kulay blue. Laneige. Kasi marami ako nakitang langgam. Bago ko siya taniman, isprayhan natin ito. Or ilalagay ko dun sa pandilig. Tapos ilalagay natin dito sa ating taniman. Nilagyan ko na siya ng lupa. Nagpa-blur talaga siya. Nilagyan ko siya ng lupa sa ibabaw. Ito wala pa. Hindi ko na kinaya. Katulong ko si Karen kahapon maglagay ng lupa. Ayan. Dito galing. Kasi sobrang taba ng lupa pala dito. Iba yung kulay niya. Ayan. Diyan lang. Sa malapit na yan. Diba? Malapit lang naman. Kaya carry natin yan. So, nilagyan ko siya. Medyo black diba? Yung kulay ng lupa. Mataba yan. So, sprayhan muna natin bago tayo magtanim ng kung anek-anek. Laneige. Ang itatanim ko ay ito, okra. Yung kalahi talaga. Kalahi yun ito. Hindi siya mabuto. Mabuto siya pero hindi matigas yung buto niya. Kumbaga. Kasi yung dating tinanim ko dyan, sobrang antitigas ng mga buto. So, hindi ko na yun itatanim ulit. Ito na, yung bagong bili natin. Na ako. Sobrang init and tingnan nyo, sobrang kaya tumataba dito yung mga halaman sa harapan kasi nainit siya and the morning sun, yung umaga diba, naiaarawan sila dito. Ayun, sana tumubo ng maganda yung ating okra na bagong tanim. Actually lang siya hanggang 5 days meron na siyang dahon, tumutubo na siya. So antayin na lang natin. Dito sa kabila kamatis na lang yung ilalagay ko kasi sabi ni Papa, diba nagpatubo ako ng mga kamatis, nandito siya. And sabi niya, mga katapusan daw ng September, pwede na daw yun ilipat. Kasi may 4 na dahon na siya ngayon. So, next week,
pwede na siyang ilipat dito. So, lalagyan ko na rin ng lupa. Yung kabila, itong garden na yan. Tapos doon, sa may space na yan, lalagyan natin yan ng, ganito pa, garden bed, isa pa. Or dalawa pa, kasi para sa talong at saka sa pechay. Bibili pa ako ng pantanim na talong tsaka pechay pag pumunta ako ng bayan. Gusto ko talaga yung pechay. Nagbili ako noon kaso hindi maganda yung pagkakaano niya. Or pangit lang kasi wala siyang garden bed. Hindi ko na ayos, siksikan sila. So kaya hindi tumaba. Pero ngayon, hopefully, sana maging maganda yung itatanim natin dito na pechay. Ayun, magliligpit muna ako sa loob ng bahay. Inagahan ko talagang gumising kasi gusto ko magtanim para hindi pa nga masyadong maaraw. Pero ganun pa rin. Maaarawan talagang maigi dito sa harapan. Magliligpit muna tayo dun sa loob. Andito ako sa lumang bahay. Lumang bahay namin dati. Kusina namin to dati. Ayan o. Ayan yung CR. Dito yung lababo. Ay. Ang daming dito. Ang daming memories sa bahay na to. Nakabili kami ng talong. 1 kilo, 25 lang Ang ganda niya, bagong pitas. Kung may tanim na tayo na ganito, hindi na tayo bibili. Tapos, tawag doon, tulingan, 70 kalahating kilo, yun ulam natin mamaya. Hindi siya masyadong malalaki, sobrang lang, sakto lang yung size niya. Lalagyan natin ng talong, tulingan, fresh na fresh. Hindi ganun kalalaki, hindi katulad ng mga dumadaan noon na malalaki. 4 na peraso, 70 pesos yan. Plus 25 pesos na talong. Pero hindi naman to ilalahat yung talong. Konti lang, pang lahok-lahok lang. Tapos mamayang gabi yung iba. Diba? 100 pesos in a day. May 5 lang na sukli sa 100. Alam natin. Oops! Sarap! Yan na lang. Nagmamantika siya, guys. Sobrang sarap ng pagkaluto. Si Papa Alden ang nagluto niya. Siya pinagluto ko dahil nasela ng panglasa noon. Parang siya yung buntis sa amin Kaya sabi ko, ikaw magluto para magustuhan mo. Kasi pag ako, hindi, minsan niya lang magustuhan. So, siya na lang magluto. And nasarapan ako sobra. So, ito yung para sa mga bata. Nilagyan ko na sila ng gulay, isda. Kasi pag hindi mo yan nilagyan, hindi yan sila kakain ng gulay. Pipiliin nila yung isda lang. So, kailangan nakaprepare na yan lahat. Kanin, ulam, gulay. Yan, para sa ating 4 na kiddos. Kain, guys! Harvest kami ng sili. Isang bunga pa lang. Kunin mo na ito, isa. Yung maliit, isa pa lang. Pero yung iba doon, sobrang dami ng bunga. Ito na, yung na-harvest namin. Ang dami. Papapakal ne? Pagbibili natin sa kainan. Diba? Kalahating kilo na yata yan. 1 kilo na yan. Galing dito sa tanim natin na sili. Ang dami palang bunga nito. Meron pa pala dun, ayan maliliit. Sa loob ng okra. Benta nyo na yan dun. Andito naman kami sa may kalamansi, puno ng kalamansi. Nag-harvest si Rara ng kalamansi. Ang dami niya pang bunga. Tanim to ng mama niya kasi dito sila dati nakatira sa bahay nila Karen, nila father. Ayan, dito sila dati nakatira. Ni-renovate lang to nila Karen, lumipat sila dito. Itong puno na to ng kalamansi, ang dami niyang bunga, unlimited. Sobrang dami. Kumuha siya, ipanliligo niya daw. Sosyal, kalamansi ang panligo Magad ako. Dikit lang. Ko yan, ipanliligo ko rin. Merienda. Tinapal. Ano merienda mo, Kel? Hansel. May nagtatanong, Kel. Kung may nagtatanong kasi sa comment section, kung may sumusuporta daw yung papa mo sa'yo. Ha? Kung nagbibigay daw ng pera sa'yo. Dati, ngunyan. Alam niya yun. Kasi sinasabi ko sa kanya pag galing sa papa niya. So, dati, oo. Bilang lang sa kamay ko. Ilang beses? Hindi niya alam, di ba? Wala siyang maalala. Kasi kakaunti lang. So, hayaan nyo na. Kasi lagi niyang sinasabi walang pera, walang trabaho. So, hayaan nyo na yun. Okay lang naman. Okay lang naman si Kel kahit wala siya. Diba? Wala. Hindi sumusuporta. Kasal na kasi yun. Kaya kami naghiwalay dahil may babae siya. And yung babae na yun, yung pinakasalan niya. So, okay na. May anak na rin sila. Malaki na yung anak nila. And yung nanay niya dati nagbibigay yun.
Mga pagpasko, ganyan birthday. Pero ngayong taon, nag-birthday si Kel, nagpasko, wala. Ni hi, ni hoy, wala. Nung nakaraang taon, wala na. Hindi na niya ako nakontak yung anak niya. So, wala na siyang pakialam siguro. Kung nanonood ka man ngayon, alam mo naman yan. Comment below. Comment below kung nanonood ka. Say hi to your son. Hindi, okay lang. Ano na kami niya. Wala akong pakialam. Okay na. Kung ayaw niya, wag. Diba? Wala akong pakialam. Ano, Kel? Okay ka naman, ano? Yung pinagbibisihan, pinagkakabisihan ni Papa ngayon. Yung landscaper. Nagla-landscape dito. Etong halaman na to, tsaka yung nandun, dalawa yan. Padala ni nanay kasama nung bayong. Kasi ang dami nilang ganyan doon. So sabi ko, hihingi akong halaman. Di ko naman alam na dalawa lang yung pinadala. Pero sobrang ganda kasi nito. Dito ko sana itatanim lahat. Kaso dalawa lang. So dito, tsaka doon. Sa kabila ilalagay. Yung isa. Ang ganda, anong pag lumaki yan. Hindi lang siya ganun yung puti. Ay yung, anong tawag doon? Green na green yung kulay niya. Pero pag naaarawan yan, namumula yan. So dito, naaarawan naman dito. Magiging pula yung dahon niya. Ang galing nga eh. Ayun pa sa kabila din. Look. Bilipat ko yung pechay dito. Kasi, di ba nandun sa may okra, kumakain kasi ako ng tinapay. Di ba? Saan? Di ba nandun to sa may ilalim ng okra dun sa kabila? Eh, hindi gumaganda kasi natatakloban na siya ng okra. Yung parang, hindi siya naiinitan, hindi mataba yung lupa dun siguro kasi kaya hindi siya lumalaki. So, kinuha ko ulit. Nilipat ko naman dito. Kasi, di ba yung bagong tanim natin ng okra, matagal pa naman yung bago lumaki. So, ito, mga 2 weeks lang, pwede na natin i-harvest. So, dito muna yung mga pechay natin. And yung kamatis, ito na siya. Yung ililipat natin dyan sa kabila. O yan. Pag 6 na yung dahon, okay na yan. Basta next week, ililipat na natin yan dyan sa kabila na yan. No? Ganda, oh. May tanim na tayo. 2 weeks lang mag-harvest na tayo ng pechay. Ang ganda guys, oh. Namumulaklak ba to? Parang hindi. Para siyang pinya. Ang ganda. Yun pa yung isa. Yun. Dito wala pa tayong tanim dyan. Dito. Tsaka doon sa isa wala pa. Ito pa lang sa gitna.